Good morning! Ito na naman. Magandang buhay. Masama pa pakiramdam ko. Iba pa yung boses ko ngayon. Ang gagawin ko ngayon is ito. Yan. Maglilinis ng fridge. Kasi ang dami ng ayan marami ng parang madumi na. Ayan. Sisimulan ko na. Standby lang, guys. Ayan. Ayun. Kunin ko muna sa tato. Unang gagawin ko ngayong araw. Bago katapos magkape, ito na. Linis ako. Meron naman, linis sa buong bahay. Ito muna. Parang madilim. Ayun. Ayan. Ano ba? Dumi na. Ayan. Madumi. Kalat pa yung
batch. Tapos na. Dito na naman tayo sa second batch. Oh no! Oh no! Oh no! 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 Oh no! Oh no! Oh no! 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 Ano ba? Ang likot ng camera ko. So guys, ano pa to, no Friday na binili sa akin ng amo ko, kaso umiiwas pa ako ng soft drinks, kaya ayan, hindi pa nainom. Baka itatapon lang yan, itatapon ko lang yan. Ilang buwan na kasi ako hindi nag-inom ng soft drinks. Hindi pa tapos.
guys, tapos na ako maglinis. Okay na. Ayan. Ayun. Ayan. Sa wakas, natapos na rin. Yun, okay na. Proceed. Proceed na tayo sa next na gawin natin. Thank you po sa panonood. God bless us all.